Coach Achikara. Hello. Sinin Baba Dila na. Esmanur. Esmanur. Psst. Ne var? Yan ang aming hazelnut. Malapit na siyang anihin. Higher, mada. Ito po yung ginagawang Nutella. Nutella. Hello Mars. Ang mari kong napakaganda. Malapit na kaming umani ng hazelnut. Yan na siya. Tara, panik tayo doon hanggang doon sa may taas. Tanawin namin ang ating kapaligiran. Ayan, dami niya. Haydi gel Esmanur. Nakapit ka pati mo sen. Ya bak bu da bebek hazine. Bebek. Nakpis. Brak. Ama pis değil, hazine işte. Kagubatan. Yan, ang dami. Nak, sirgan chokar. Lakad tayo hanggang dito, papanig. Hello, te. Hello, ti Marian. Ohayo. Hi, Kuya One. Panik tayo dito sa amin. Kala ko kayo sa amin. Sa aming bakuran. Ang daming damo. Puro damo. Ang ganda. Chugusal dama na. Madam, kamusta na? Tara din eh. Esmanur, hi dati, hi. Tanawin natin dito ang... Tara na dito. Ayan. Ang aming bakuran. Madam, may naghihintay sa'yo ditong cherry. Ito oh. Pakita ko sa'yo ha. Nakatago. Para sa'yo to. Para sa'yo to eh. Ayun, nasa ilalim mo yun oh. Nakikita mo ba? Ano ba siya? Bak tita ay ko ni gusto. Yeah, higher. Alma. Ah, madam, sa yan. Binalutan ko. Ano yan? Para sa'yo lang yan. Nag-iisa. Nakatago. Ayun oh. Ayan ha. Ayan ang puno niyan. Sa ilalim. Yan, nag-iisa siya. Ang liit pa niya. Hello. Kailan kayo pupunta dito? Pag hindi pa kayo pumunta, mauubos na. Doon na kayo sa ibang puno, mauubos na yung sa Napoleon ba yun? Oo, nag-iisa yun. Hindi ko nga pinapipitas para sa iyo yun eh. Oy, kaiksena mo pala. Ayan. Magti 3 years na ako dito siguro. Napanik ko to hanggang dun sa may taas. Parang isang beses pa lang yata. O hindi pa dun sa pinakataas. Yan taniman namin. Hello be. Hanggang dun sa may puno na yun. Ay nako hindi naman kayo magpupunta rito. Tinatanong naman kita be kung kailan pwedeng pumunta sa'yo. Hindi mo naman sinasabi.
Tara dito sa amin. Yan ang aming bakuran. Ay, meron ako pala akong madam natagpuan dito. Naglakad ako kami dito ng mga bata nung kahapon yata o nung isang araw. Andito pala yung tungkil ba? Kaya lang sa kabilang bakod. Pero, nak, Sir Ganwar. Aha. Ito ba yung tungkil? Oh. Di ba ito yung tungkil, madam? Ito ba yon? Tungkil ba to? Tungkil ba? Tunggil? Tinggil? Ha? Ito ba yon? Gold. Anong gold? Maglulupa. Sira ulo ka, madam. Ha. Tinggol. Sira ulo. Tinan mo. Pwede nang pitasin. Yan na siya. Efendim. Aywa yata yan, be. Aywa? Aywa, di ba yung aywa medyo malaki, be? Hello, Te Mercy. Hello, Kuya Ariel. Hello, be, Gracie. Oh, daler. Ayan. Ang aming taniman. Hanggang doon sa may maraming puno. Gidilim mo. Yan. Taniman namin ng hazelnut. Bakit? Sa inyo ba? Sa inyo ba, madam? Ayan ang aming kapiligiran. Pwede palang bayan ng aywa? Hindi ko alam eh. Ang daming, ano yun, yung, ano dito, yung rosemary ba yun? Rosemary. Yan ang aming, puro kabundukan talaga. Meron ako ditong garden eh. Ah? Wala nyo, kailang may tanim. Madam, akala mo ikaw lang may mga halaman ha? Ako, ang dami din oh. Kumpul-kumpul pa. Hindi alagain. Maliit pa kasi. Ay, wabala yun. Hindi ko alam eh. Yan. Tapos, doon naman sa baba, ang aming fundikan ay hirap mag-type, may kargang baby. Wow! Mother na mother. Ang dami din nga yung bunga ng ano. Ano nga yan? Ang walnut. Ano nga ta? Jewish? Beklad. Beklad dem. Napakaing. Yan. Pagtanaw dito. Oo, be. Marami ditong rosemary. Tamam alanak. Marami. Gusto mo ba? Ay, Bekles man. Ayan, be. Marami dito. Gusto mo ba? Tama, may git sana. Wala, naiingay. Ang ingay. Andito, be. Madami din. Ayan, oh, namulaklak na nga eh. Aha. Tawang haydi, yuro. Sa kinite. Mami, magitsyas. Tamam. Marami, be. Ay, di ka naman nagpupunta rito, hinayupak. Ngayon, sa anihan eh, baka hindi rin pumunta rito yung hipag ko. Ngayon nga, hindi siya nagdut eh. Hindi siya nagawa. Yung mga biyanan ko na lang kumukuha. Hi, May.
Ayaw mo pumasyal dito, inayupa ka eh. Sabi ko sa'yo, pumunta ka rito. Ayaw mo naman. Eh di lalo na ngayon, mahihirapan ka na ngayong gumala kasi meron ka ng chikiting. Ayan. Dito ako magbabasyak eh. Sa tabi ng bahay. Aha. Ito nyo ba? Sa inyo dang, kamusta ang fundikan nyo? Napakadami, madam. Nagkakandalaglag na. Hindi naman ginawa ni Esma, kaya ay mga biyanan ko tsaka yung mga tsahin ni baby ang pumunta rito. Ay bukas pupunta rito yung mga biyanan ko, mamimitas sila. Sa susunod na pitas, kung gusto ni Abla, kung gusto niyang, ano, yung gagawin niyang pekmes? Kung gagawin niyang pekmes, kailangan nyo mamitas. Eh, walang magyuyog-yog. Hay, anak, yuro. Chirikit. Hay, tawi. Esmanur, jishin galde, janay, no? Ayan. Ang aming kapaligiran. Esmanur. Ang dami ngayon magiging bunga yata ng ubas. Yeah. Kung gusto, oo dang, pagka mapitasan na ng Jewish, pwede naman eh, okay lang naman eh. Hello, Tawi. Kamusta? Anak, dyanay no? Ama. Evet. Visit ka, di kargahin mo yung anak ko kung magyuyug-yug. Bak, Jewish değil mi? Tamam, Jewish deal. Napakaingay ni Esmanur. Jewish değil. Bukas, kung gusto nyo, di ba bukas? Çilek. Gagawin ba niyang pekmes, madam? Kung gagawin niyang pekmes, maghanap siya ng tiga-yugyog. Susunod na pitas, eh, araw lang naman yan eh, mga 2 days, 3 days, pwede na ulit pitasan. Ano nga tawag dyan? Pigs. Yung puno ng pigs. Pwede nang anihin ng patatas ng biyanan ko, natutuyo na yung mga dahon eh. Ang ubasan. Dang, kung gusto mo ng ano, Efendim Esmanur, ano te, kasi bukas daw, pupunta nga yung mga biyanan ko bukas para magkuha. Pero inuuwi naman din na sila nagluluto rito kasi may alaga silang baka. Di ba? Pwede naman sa ano. Hadi. Ben kimle taşıya gideceğim? Oh, madami ngayon. Wala si Esma kasi hindi siya namimitas eh. Yavaş aç Esma'yı. Hello, madam. Siguro mga 2 to 3 days. Kung sure si Abla, sasabihin ko kay baby, mamimitas kayo. Kasi te, ang dami nito. Kailangan niya ng tigaduyugyog. Hindi lang naman din isang puno, di ba? Bali 3 puno siya na malalaki hanggang doon sa baba. Sabihin mo kay Abla, pag sure na kayo ha, para masabihan na ni baby sa ano ko, sabihanan ko na okay lang kahit hindi nila pitasin. Kasi nanghihinayang lang ba? Eh kaya lang bukas yata nakaplano na punta nila, sabi kanina. Oo, dang, marami kaming gulayan dito. Ayan, o, tanim lahat ng biyanan ko hanggang doon. Yes, Ate Ani.
Malawak ang aming tumana. Tumana. Hanggang doon sa baba na maraming puno. Ang aming taniman ng hazelnuts. Yes, tao. Masarap dito. Bundok na bundok. Talagang bundok na bundok kami. Ang kapitbahay namin ayun. Sa kabilang parte ng bundok. Ayan. Kadami mo dang gusto. Kung gusto mo ba, pumunta ka na rin eh. Pwede naman. Kasi, wala ngayon namimitas kasi si Esma nasa Koy na. Hindi nagpupunta rito. Visit ka, madam. Visit ka, madam. Anong gulay ko patingin? Bakit mukhang may bala kang mang-harvest Panjad, gusto mo ba? Hindi naman ako Yes, presko dito. Puro puno talaga at kabundukan to, ti. Wala ka namang matatanong na iba. Tingnan mo naman. Tombek na. Sige, pag pwede ka na. Kaso pag pwede ka na, yung dahon ng ubas, lahat yun magulang na. Tuyo-tuyo na. Sila mo Haishi nga, nandito ulit kahapon eh. Mayroon kasing inayos yung... Ay naku, mayroon kasing inayos yung asawa ni Moesha. So nagpahatid na lang sila rito. Nag-stay sila rito. Ay, naku madam, ang pechay. Ayun binihiin na. Bunga na lahat. Meron ako ngayon, mustasa. Ayun butuhin. Iniintay ko na lang gumulang yung buto at itatanim ko para next year. Pwede pa kaya magtanim nun? Meron dito madam yung parang pechay. Yung parang pechay nila rito. Ano ba tawag doon? Di ko alam eh. Hindi kanyan mabibina at pwede na nga yan eh. 5 days na. Ayan pa mga puno nandiyan. Meron. Sakala ko ako si madam. Meron yan si madam. Ayan pa daw yung puno ng Jewish. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6 sa baba. Ayun pa, 7. Efendim. Burada kalmış. Yok, tita mo ay siyang getirdim mi? Niye getirdin? Niye getirdin? Verdim yan beni. Niye? Niye? İstiyor kara. Sen mi istiyorsun yani? At pinaghiwa-hiwalay mo, madam. Pag di mo pinaghiwa-hiwalay yun. Labas nun, bansot. Dang, sabihan mo na lang ako pagka pwede ka ng puntahan pa siya lang ka namin dyan nila, madam. Wala naman kaming dalang virus, walang yaka. Ay, may umiyaw doon. Nandun siguro nga din si Tarzan. Hinahanap niya siguro si Jane. Yung pechay niya, magulang na nga yun. Walang dilig yun eh. Ba't magdudulma ka ba, be? Sakto to, mga fresh na fresh pa yung mga dahon. Efendim Esmanur. Bak ben bunu yerine koydum. Tamam, teşekkür ederim. Nagmana ata sa'yo. Hello, Abla. Heyo. Heyo. Ay, Be, ang slow ni madam. Ang slow ni madam. Hindi niya nagigets.
Tito Dang tayo na. Hindi niya nagigets ba yung sinasabi mo. Napaka-slow talaga ni Madam. Napaka-slow mo, Madam. No, napaka-slow ni Madam eh. Aalisan mo, hindi na nakaget si ano, si Esmanur&Ece. Hindi na nakaget si... Dang, wait lang, wag mo na baba. Pakikita ko sa'yo kung gaano kaitim na yung ano. Wait lang, Dang. Diyan ka lang. Oo. Ayan pa isa pang inuman, oh. Marami ka naman ditong pwestong pwedeng pag-inuman. Gusto mo ba? Be, oh. Oo, ayan. Katak. Makikita ba? Ayan na. Ayun pa. Kita mo? Dami, di ba? Sige na, bye-bye na. Bye-bye. Ang aming aso. Atesh. Napakalaki ni Atesh. Up, ma. Sabihan mo ako, Madam, ha? Para masabi ko din kay baby na. O sige na, bye-bye. Ingat kayo dyan. Thank you for watching. Dang, i-subscribe mo naman ako sa YouTube channel ko. Sige na, bye-bye.